dinner ng alaga ko. May potato, baked potato, at saka yung nuggets na bake din, hindi siya na fry, kundi bake lahat, walang oil. Tapos itong broccoli naman, ano siya, ang boiled lang, may konting paminta, konting asin. Ayan, yan ang dinner ng alaga ko. Ayan, yung potato, bake, at saka bake din na nuggets. So guys, bake na potato, bake na nuggets, at saka boiled na broccoli.